Nung alas 4:30 ng madaling araw, ito'y isang pasahero ng Cebu Pacific papunta ng Maynila at nakapasok doon sa airport screening area kung saan yung bag niya na brown ay may laman na baril, kung saan nakita doon sa x-ray natin at nireport ng mga OTS sa atin, kaya nagkaroon tayo ng intervention. Kaya nung i-check sa harap ng pasahero, tsaka yung OTS, tsaka yung pulis natin, may nakita sa brown sling bag niya na caliber 45, isang magazine at 8 live ammunition. So there and then, chinek natin yung hinahanapan natin siya ng ID and documents pertaining to that firearms. So wala siyang maipakita na valid documents. So doon pa lang, inaresto na natin kaagad at kinuha natin dito sa opisina for further investigation. So doon natin nalaman na talagang unregistered yung firearm, kaya pinilahan natin ng kaso na RA 10591 doon sa prosecutor's office. Okay. Sa unang screening pa lang, sir, doon na natin na-detect yung mga taga-OTS natin. Yes sir, doon mismo sa yung SOP natin lahat kasi na dadaan mismo doon sa screening area at nakita ng ating X-ray operator na may resemblance ng baril, kaya sa harap mismo ng pasahero binuksan yung bag niya at doon nakita mismo na mayroong item na ganun. Yung suspect, sir, ano po yung paliwanag niya? Bakit nagdala siya ng baril? Yung pagka-interrogation natin sa kanya sa Friday na yon is siya isang kasi may farm siya. So nakalimutan niyang ano yung unregistered firearm na yun. Nakalimutan niya. Kaya ang alam niya, yung laman ng bag niya is pera. So ganun yung nangyari. Ibig sabihin yung dala niya, akala niya pera, pero baril pala. Yes sir, kasi siya, cockpit operator siya. Siya yung mga nagmamanage ng mga sabungan. Cockpit na rin. Tsaka mag-a-attend siya dun sa Resorts World ng mayroon silang laban sa cockpit. Okay. So siyang aminado siya na walang lisensya yung baril niya. Yes sir, sa presence ko mismo at doon sa investigator natin during interrogation namin, inamin niya mismo na wala itong dokumento. Okay. So sa ngayon, sir, kumusta na po yung suspect po natin? So yung suspect po natin, nakapian siya nung Sabado ng umaga, ang alas 11 ng so meron na siyang release order from our court. Then nirelease na po natin nung Sabado.